Okay, sige na. Go na. Yes! So, nagpunta kami sa S&R today para lang sana bumili ng sabong panlaba. So, tatry namin tong members value ng S&R na laundry detergent. So, titingnan namin if mag-work siya or okay siyang gamitin panglaba sa automatic na washing machine. Pero aside from this, may nabili pa kaming iba na hindi kasama sa budget. Okay, so pakita ko sa inyo isa-isa. So, ito, meron kaming biniling milk drink na strawberry flavor. So, ito siya. 49 pesos ata isa nito. Ito para to kay Ives. Ito para kay Bella, yung Inex Vanilla. Pero vanilla drink to. Meron ding isang ganito na banana flavor. Tatlo yung nakita kong ganito. Tapos si Ate Raya, bumili siya ng Starbucks na mocha frap. Chilled coffee drink. And then si Ives, bumili siya ng Choco Baby. So, nabuksan niya na to. Pagkalabas pa lang namin sa S&R. Yan siya. And then si Bella, bumili rin siya nitong Jelly Bean Factory Papa Bean. Papa Bean. So, ganito itsura niya. Kano nga bili mo rito, Bella? 199. Oh, so, 199 pesos siya. So, paano siya nag-work? You open this, then up, and then down. Ayan. Tapos, may nabili kaming isang pack ng chocolate. So, naka-sale siya. I think this is 799 pero 549 na lang siya. So, meron siyang Hershey's, Reese na white peanut butter, enrobed in white cream, milk chocolate, and then yung York na peppermint patty snowflakes. And then, aside from this, ito, may damali kaming 17-inch na mini tower fan. This is buy one, take one. 425. So, if maliit lang yung space nyo sa bahay, this is a perfect electric fan or mini tower fan. Kasi hindi siya ganun kataas. And then, ayun, maliit lang siya. Meron siyang dalawang color, white and black. So, ang pinili namin is parehong white. Para sa kwarto ni Bella tsaka ni Raya. Since maliit, sobrang liit lang ng room nila. So, ayan siya. Okay siya pag tinest nyo. Kasi malakas yung hangin niya. Ayan siya. Meron siyang timer function and then 80 degrees oscillation. I think ito yung pag-turn ng mismong tower fan. So, ayan siya. So, ayan siya. Unbox namin siya. So, unbox na natin yung mini tower fan. So, parehong white yung binili namin. So, again, buy one, take one siya. So, 17-inch mini tower fan siya. So, meron siyang LED indicator. Ayan ang itsura niya. Ganyan. So, ikot siya. Tapos, ayan. Meron siyang digit. Ayan. May mga timer siya dito. So, makikita nyo rito, meron siyang 4 hours, 2 hours, tsaka 1 hour. Tapos, yung lakas ng hangin, ayan, dito lang siya pinipindot. Tapos, ito yung pinaka-on and off button niya. Ganun.
timer, and then ito yung swing. Okay. And so, cute niya. So, yung itsura niya. Napaka-sleek niya. Tingnan. So, yun. Puti siya lahat. Everything is white. So, ang linis niya. So, ganyan siya pag nakaharap sa inyo. Yung base niya is color silver. Ayan na yung mini tower fan na binili sa S&R. Yung 17 inches. And kasya sa mini shelf ko. Tapos ito, pag i-on, ayan, pag i-adjust yung gaano kalakas. There. Tapos pag swing, this one. Yeah. Nagtataka kayo, ito yung Christmas gift sa akin ni Mommy. Nitong Christmas. So, Paperang, or kung ano man pronunciation mo, it is a thermal printer, meaning it doesn't require ink para makapag-print ka. It just needs thermal paper. It doesn't come with the printer, pero pag binili mo siya, meron na siyang thermal paper sa loob. Meron din siyang charger in case na malobat yung printer. A manual or quick start guide. There. Ito, you have to buy them separately pa from the printer. There. It's white. There are cases on Shopee, then you can buy those. Para ma-open, long press. And when you open it, automatic na i-connect mo na lang siya sa phone mo. Bluetooth to. There. So you just need this app, Paperang. And make sure to have your Bluetooth on there. See, it's connected. And para makapag-print, the file or the picture has to be inside your gallery. Ganyan. Pwedeng mag-picture ka from the app like this. There, and use photo. As lalabas yan. Image slicer. I-adjust mo yung photo. Tas quantity. Kung gaano kadami yung gusto mo. 1, 2, 3. Let's just use 1. Tapos ito para ma-adjust yung brightness or kung ano man to. Ewan ko kung ano to eh. Basta yan, brightness ng photo. You can play around with it. Tapos, ito pa, kung ganyan, pwede mo i-rotate yung photo. There. And then, pag ipiprint mo na, you just have to, yan, quantity, 1, length, 4.5 centimeters. Yan, pag nagpiprint. Black and white lang siya, pero it's nice. This is an ideal gift.
Or you could choose photos from your gallery. For example, ito. Yan. My shelf. Sprint. 3.6 centimeters. Yun yung kung gaano kahaba yung paper na gagamitin. Okay. And there. Para siyang resibo. It's really cute. This is an ideal gift for a friend or someone. You can get this on Shopee. There. And pag i-off mo na, long press. There. There you go. That's all. Paperang T1.